Yun. Magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay November 13, 2023. Matapos ang mahigit sa 6 na taon na pagkakabilanggo, pansamantalang nakalaya po itong si dating Senador Leyla De Lima. Nako, galit na naman ang mga anti-Marcos nito. Kasi ang sinisisi nila, dahil daw po ito kay Pangulong Bongbong Marcos, kaya po nakalaya ito pong si Leyla De Lima. Wala po iyong katotohanan mga tol. Ang merito po ng kaso, ang pinagbabasihan kung bakit po pansamantalang lumaya, ito pong si Leyla De Lima. Alam naman po nating lahat na ang lahat po ng mga kaso na maaaring isampa sa atin o sa sino mang nakalabag sa batas ay pwede pong piyansahan. Except doon po sa mga may kaparusahan ng life imprisonment o reklusyon perpetua sa madaling salita, pagkakakulong ng habang buhay. Kapag ka malakas ang ebidensya, hindi po pwedeng magpiyansa. Ganito po ang nangyari dito kay Leyla De Lima. Sa mga unang pagkakataon, siya po ay nag-file ng petition for bail sa isinampang kaso sa kanya ng Duterte administration. Ito po ay paglabag sa Republic Act 9165 o yung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. At sa mga unang pagtingin dito ng korte, pinakitaan nila na malakas ang ebidensya laban po dito kay De Lima, kaya po na-deny yung petition for bail na isinampa po ng kampo ni De Lima. Pero sa mga nangyari, sa mga nakalipas na buwan, nagsipag-atrasa na po ang mga witness laban po dito kay De Lima. Humina po ng humina ang kaso sa kanya ng gobyerno. At dahil po sa merong petition for motion or motion for reconsideration na ipinail ito pong kampo ni De Lima, ngayong araw po na ito, November 13, 2023, kinatigan po iyan ng korte. At ngayon, malaya na po pansamantala ito pong si Leyla De Lima. Ito po yung mga bahagi ng tagpo kanina diyan po sa korte kung saan dinidinig ang kaso po ni Leyla De Lima. Pakinggan po natin, panoorin po natin ang 16 seconds lamang na clip na ito mula po sa ABS-CBN. Ayan. Nakita po ninyo ha, si Leyla De Lima. Tapos ito naman po yung bahagi din kanina kung saan masaya po ang kampo, syempre, nitong si Leyla De Lima dahil makalipas po ang 6 na taon, siya po ay dumaya na. Pansamantala pong nakalaya ito pong si Leyla De Lima, hindi pa po tapos yung kanyang kinakaharap na kaso. At ito ay patuloy na dinidinig diyan po sa korte. Pero nakikita na po natin dito ang maaaring kalabasan ng nabanggit na kaso. Eh baka kinalaunan mapawalang sala na po itong si Leyla De Lima. At sigurado ang mga DD sheets galit po dito. Tayo naman mga PBBM supporter eh. Ako wala akong pakialam dito kasi ako naniniwala ako sa korte. Kung ano ang sabihin ng korte, yon ang katotohanan. At titingnan natin sa mga susunod na araw kung sasabihin ba ng korte na itong si Leyla De Lima ay may kasalanan o walang kasalanan. Ngayon, balikan po natin ang timeline simula po ng pagkakakaso dito po kay Leyla De Lima. Basahin po natin ang balita. Ito po ay published pa noong March 16, 2021 at ito po yung timeline nitong si Leyla De Lima sa kanyang 6 na taon na pagkakabilanggo. Ang una pong petsa na dapat pong malaman ng lahat ay ang December 15, 2014. Noon ay secretary po itong si Leyla De Lima ng Department of Justice at sila po ay nagsagawa ng raid sa New Bilibid Prison kung saan kinakitaan po ang New Bilibid Prison ng mga luxurious quarters ng 19 na drug lords at kasama pong na-discover dito ang mga illegal drugs, weapons, and several other smuggled items. Noong July 13, 2016, De Lima filed a Senate resolution initiating a probe into alleged extrajudicial killings
that began since Duterte took office and believed to be related to his administration's war on drugs. Ito po yung kauna-unahang critical stance nitong si Leyla de Lima sa noong ay Duterte administration. At syempre, dahil po dyan, napukaw nitong si Leyla de Lima ang atensyon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte at naging critical na itong si Rodrigo Duterte dito po kay Leyla de Lima. On August 17, 2016, Duterte confirmed de Lima was the person he was referring to in a previous briefing when he said a lady senator had a driver lover who had collected drug money to fund her campaign. At hindi naman siguro may kakaila sa inyo yung hello Junel, oh, di ba may mga ganong pangyayari sa hearing sa House of Representatives kung saan ang di umano'y driver lover po nitong si Leyla de Lima ay yung binanggit po nating pangalan. On August 20, 2016, de Lima said she is willing to resign and to be shot in front of Duterte if the drug allegations against her are proven true. She added that she received reports from credible sources that during the elections that year, some convicts in the National Penitentiary were asked to testify against her and implicate her in the illegal drug trade. At kinalauna, napag-alaman po natin na lahat po ng mga testigo na yan ay sinabi nila na sila po ay pinuwersa lamang o pinilit. Kaya kinalauna, nung wala na po sa posisyon, ito pong si Rodrigo Duterte ay nagsipagbaliktara na po yan, pabor syempre para kay Leyla de Lima. On August 25, 2016, the government released a matrix showing personalities allegedly involved in the illegal drug trade inside the NBP. Among the personalities were tagged is de Lima, was de Lima. And on September 15, 2016, de Lima presented Edgar Matubato, who claims to be a former member of the Davao Death Squad. Matubato linked Duterte to the killings perpetrated by the vigilante group. At dito lalong umuusok na ang galit nitong si Rodrigo Duterte kay de Lima noong mga panahong iyon. September 19, 2016, de Lima was ousted as chairperson of the Senate Committee on Justice and Human Rights. September 21, 2016, high-profile inmates and drug lords paid de Lima millions of pesos to allow them to bring in illegal drugs and contraband in items inside the NBP. Yan po ang naging pahayag ng mga witnesses sa naging congressional hearing nung mga panahong iyon. Pero alam din po natin ang nangyari kinalaunan na sinabi ng mga witness na yan na sila daw po ay pinilit lamang dahil po sa impluensya syempre ng Duterte. September 27, 2016, in an interview with CNN Philippines, de Lima claimed it was Duterte who was behind the massive demolition job. At hindi naman maikakaila sa kasalukuyan na ganyan po talaga ang nangyari sa loob po ng 6 na taon. October 6, 2016, during a House hearing, witness claimed that Ronnie Dayan, de Lima's former driver and bodyguard, used to collect drug money from inside the NBP. And bilisan na po natin, kailan po na-aresto ito pong si Leyla de Lima? On February 23, 2017, the Muntinlupa Regional Trial Court issued a warrant of arrest against de Lima. And the following day, de Lima was arrested and detained at the Philippine National Police Headquarters in Camp Crame, Quezon City for 6 years until today. At ngayon nga po, ito pong si Leyla de Lima, syempre ang mga supporter niya masaya dahil pansamantala na pong nakalaya itong si Leyla de Lima. Ayon po sa nakalap nating balita, in particular dito po sa GMA News Online today, nakalagay po dito, Muntinlupa Court allows de Lima to post bail, says lawyer. A Muntinlupa Court on Monday allowed former Senator Leyla de Lima to post bail in her remaining drug case almost 7 years after she was first detained. Yung dalawa pong kaso nitong si Leyla de Lima ay dismissed na po. Tanging isa na lamang po ang natitira sa korte at ito na nga po yung kanilang hiniling na pansamantalang makalaya
itong si Leila De Lima. In a message to reporters, Attorney Bonnie Takarardon, De Lima's legal counsel, said the Muntinlupa Regional Trial Court, Branch 206, granted De Lima's motion for reconsideration on her bail petition. Motion granted, ayon po sa kanyang abogado. In a press briefing, Philippine National Police spokesperson, Police Colonel Jean Fajardo said, they are awaiting for a court order for the release of De Lima from PNP Custodial Center. De Lima may be released within the day, according to Fajardo. And ito na ngayon, tingin ko ang magiging simula ng world war sa pagitan po ng mga supporter nitong si Leila De Lima and even kay Leila De Lima herself against Duterte and its supporters. Alam naman natin, natali ang bibig nito pong si Leila De Lima dahil nga po siya ay nakakulong at hindi every now and then nai-interview ng ating mga media personnel. Pero sa pangyayari po na ito, at alam din naman itong si Leila De Lima, ang tinatawag na sub judice, tingin ko makakapagsalita po ito sa harapan po ng publiko every now and then without going through the details of her case. Ngayon, tingin ko malaki po itong problema, particular dito kay Rodrigo Duterte. Kasi kapag ka nakapagsalita na po every now and then itong si Leila De Lima, tingin natin marami po itong eksplosibong sasabihin sa harapan po ng publiko. Kaya bilang observer ngayon, sa mga pangyayaring ito, aantayin po natin ang kaliwat ka ng interview nitong si Leila De Lima sa mainstream media, possible sa mga kapwa po natin vlogger, at titingnan natin kung ano po yung kanyang mga sasabihin na siyempre walang kaugnayan doon po sa kanyang kinakaharap na kaso, pero most definitely may kaugnayan po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa mga di umano'y pinagagagawa po nito sa mga nakalipas na taon. Hindi maikakaila na itong si Leila De Lima ang talagang tumindig dito po kay Rodrigo Duterte, particular doon po sa issue ng human rights violations nito nung ito po ay panahon nung ito po ay mayor pa lamang ng City of Davao at sa mga unang linggo at buwan ng kanyang panunungkulan bilang Pangulo po ng Pilipinas noong 2016. O kaya yan, antabayanan po natin yan mga tol. Napakaganda po nitong mga makikita natin sa hinaharap. Doble pressure ngayon ang nararamdaman marahil nitong si Rodrigo Duterte kasi umiinit po ang panawagan ng taong bayan, particular ng mga supporter nitong si De Lima at ng mga kamag-anakan ng mga naging biktima ng karahasan sa panahon ng Duterte administrations na papasukin ang International Criminal Court dito sa Pilipinas at papanagutin, imbestigahan at papanagutin ito pong si dating Pangulong Rodrigo Duterte at lahat ng mga kasama niya sa sinasabi po nilang marahas na pagpapatupad ng war on drugs during Duterte administrations. O kaya yan ha, aantabayanan po natin yan mga tol. At titingnan din natin kung ano po ang magiging desisyon ng kasalukuyang gobyerno. Kasi alam naman po natin na itong si Rodrigo Duterte, napaka-critical po nito sa ating Marcos administrations. In fact, nanawagan pa nga po ito ng civil disobedience. Huwag daw pong magbayad ang mga Pilipino ng buwis hanggat hindi po inilalabas ng Department ng House of Representatives ang kanilang liquidation tungkol po doon sa paggasta ng kanilang MOOE. Pero before I forget, nabanggit po natin yung MOOE. Meron po palang nakalap tayo na balita mula po sa SMNI. At maganda pong mapanood po ninyo ito mga tol sapagkat dito po sa balita na ito, nilinaw po ng ating Commission on Audit na ang pinapakalat po ng mga supporter nitong si Rodrigo Duterte na ang MOOE daw po ay isang legalized corruption, yan po ay pinabulaanan
ng Commission on Audit. Sinabi po ng Commission on Audit na ito po ay fully auditable at wala pong basihan para po sabihin na nakukurap ang MOOE, in particular ng House of Representatives. Malinaw po dito sa report mula mismo sa SMNI. Panoorin po natin ito, mga tol. Sa mantalang part nem na nalinis o malinis ang audit report sa loob ng 6 taon ng Kamara, ayon po yan sa COA. Nakasad po sa 2022 audit report ng Commission on Audit o COA na walang naitang notice of suspension, notice of disallowance at notice of charge ng House of Representatives sa loob po ng 6 na taon. Ibig sabihin dito ay malinis ang audit report sa mababang kapulungan. Mula taong 2017 hanggang 2022 po ay hindi rin nakatanggap ang Kamara ng Priority Development Assistance Fund o Disbursement Acceleration Program Fund ayon sa COA. Nilinaw rin ng COA na bahagi ng regular budget ng Kamara ang extraordinary and miscellaneous expenses at fully audited ito, hindi katulad ng confidential at intelligence funds. Nasa tama oras rin ayon sa COA na ang Kamara hinggil sa kontribusyon ito ng kanilang mga empleyado sa Government Service Insurance System, Pag-ibig Fund at PhilHealth. Direct din ng Kamara o rin ng Kamara ayon sa COA report ang full insurance coverage sa 2.659 billion pesos na halaga ng assets sa ilalim po ng property insurance law na ibibigay rin ito aligtas at aayon na mga pasilidad para sa senior citizens at may kapansanang... Okay, maliwanag ah. Yan po ay ayon na mismo sa Commission on Audit. Sa mismong Commission on Audit, sinasabi nila na wala pong irregularidad sa paggasta ng pondo ng House of Representatives. Yan po ay from 2017 hanggang 2022. Siyempre, yung 2022 hanggang sa 2023, meron na rin pong report dyan ang Commission on Audit. Dito lamang October 2, 2023. At ganyan din po ang sinabi ng Commission on Audit. Wala pong red flags, wala pong irregularity sa paggasta ng House of Representatives sa kanilang MOOE. Taliwas po ito sa pinapakalat ng mga Duterte supporters, particular nitong si Alan Troy na nakabase ngayon dyan po sa Beijing, China, at sinusugan din nito pong si Rodrigo Duterte at pinalalabas sa harapan ng publiko na kurap ang House of Representatives. Wala po iyong katotohanan at yon ay kanila lamang mga opinion na nakabase po sa kasinungalingan. Ngayon, balik po tayo dito po sa paglaya nito pong si Leila De Lima. Titingnan natin ngayon kung paano gaganti ito pong kampo ni Leila De Lima sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. And alam nyo mga tol, ito ang katotohanan sa war on drugs. Ang war on drugs kasi marami pong naging biktima dyan, particular ng tinatawag na extrajudicial killings. At kung ang pagbabasihan po natin ang pagre-reklamo, tandaan po natin, hindi po ako isang abogado, pero ako po ay isang criminologist. At sa pag-aaral po namin ng criminology, sa perspektibo po ng isang criminologist, meron pong tinatawag na prescription of offenses. Ano po ba ang prescription of offenses? Mababasa niyo po ito sa Revised Penal Code. Ito po ang authority ng Estado na i-prosecute ang sinumang tao na nakalabag po sa batas sa isinet na taon ng batas. Ibig sabihin, hindi dapat lalagpas sa ganitong bilang ng taon, ma-prosecute mo na yung akusado o yung nakagawa po ng krimen, otherwise, parang mababaliwala po yung kanyang paglabag sa batas kapag ka hindi mo nagawa na i-prosecute ito o sampahan man lang ng kaso. Pero tandaan po natin, ang murder o pagpatay, ito po ay may kaparusahan ng 20 years and 1 day to 40 years o reclusion perpetua. At ang prescriptions of offense po nito, yung period of prescriptions, ay 20 taon. Ibig sabihin, kahit lumipas na po ang panahon ng panunungkulan nitong si Rodrigo Duterte, 6 na taon, meron pa rin pong 14 na taon na pagkakataon ng mga pamilya ng mga nabanggit na napatay kung sila po ay merong ebidensya na sampahan po ng kaso ito pong si Rodrigo Duterte o kung sino man sa tingin ninyo, sa tingin nila na meron pong kasalanan sa pagkakapatay sa kanilang mga kamag-anak. Yan ang isa sa options. Masasampahan, possibly, ng kaso
itong si Rodrigo Duterte dito sa Pilipinas. At nakikita po natin ngayon na maaari pong ipursigyan nitong si Attorney Leyla De Lima. On the other hand, yung pagtingin muli ng ating gobyerno na i-reconsider ang naging desisyon una nito na wag nang bumalik sa International Criminal Court bilang miyembro po nito. Pero matatandaan po natin dahil nga po sa pagiging maingay nitong si Rodrigo Duterte, eh sinambit na po ng ating Department of Justice Secretary na titingnan nilang muli kung pwede ba o may possibility ba na makabalik ang Pilipinas sa pagiging member po nito sa International Criminal Court. Kasi pag nangyari po na manumbalik ang Pilipinas sa pagiging miyembro nito sa International Criminal Court, eh wala nang magiging hadlang para po dito sa mga prosecutor ng ICC na imbestigahan patuloy ito pong di o manoy paglabag sa karapatang pantao nito pong si Rodrigo Duterte at ng kanyang administrasyon. Very interesting po ito mga tol. Akala nila sila lamang ngayon ang maingay, pero tayo ay magiging maingay din dahil siyempre pinagtatanggol natin si Pangulong Bongbong Marcos. After all, kung hindi naman nila kinakanti ito pong si Pangulong Bongbong Marcos, like kung ano ang ginagawa po nitong si Rodrigo Duterte, hindi naman sana tayo magre-react ng ganito. Pero dahil sila po ang nagpapasimula ng mga issue na ito, tayo po ngayon ay nagsasagot at ipinagtatanggol si Pangulong Bongbong Marcos. O yan ha, aantabayanan po natin yan sa mga susunod na pagkakataon. I hope lahat po tayong mga PBBM supporter at kayong mga loyalista, mag-rally po tayo lagi behind the back dito po kay, para po kay Pangulong Bongbong Marcos. Huwag po natin siyang iiwanan, sama-sama po natin suportahan, ipagtanggol hanggang sa pagtatapos ng termino ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Yan po ay mangyayari sa June 30, 2028.